Saan mo nakuha? Ang liit oh. Tingnan nyo mga kasinag oh. Ang liit lang. Oh, awa man. Ayan oh. Ah, naka-vlog kayo. Yan. Bago mga viewers yan. Mga kasinag, happy Sunday. Linggo ngayon mga kasinag, maglakad-lakad tayo. Kasi bukas mga kasinag, babalik tayo sa trabaho. Kaya ngayon, maglalakad-lakad muna tayo. Kasi may naispatan ako dito ng lugar na pwedeng puntahan. Malapit lang. Kasi ngayon ko lang nakita itong lugar na ito. Ayan oh, yung pamangkin ko. Kaway-kaway ka nga muna, B-boy. Yan oh. Ano dito? Dito tayo dito. Kasi madami naglalaro. Ayan oh. Oh, malinis siguro ang sapa na ito. Ayan oh. Tingnan yung mga kasinag oh. Ano siya? Nilagyan ng seawool mga kasinag. Okay, oh. Di ba? Ang dami ko pasyal, oh. Ang dami mo naglalaro. Naka-vlog kayo. Yan. Emboy Oragon. Emboy Oragon TV sa YouTube. Ngayon lang namin nalaman mga kasinag na may ano pala dito, seawool dito. Oo, ayan, oh. Siguro malinis naman siguro yung sapa na yan. Ano? Buwaba kami ni B-boy. Manghuli kami ng tilapia. May tilapia kayo dito mga kasinag. Pero parang malinis naman yung sapa niya. Hindi siya maraming basura. Ano? Tingnan nyo. Siguro may mga tilapia din dito, ano? Hindi siya ganong marumi mga kasinag. Kung hindi ko pa niyaya si B-boy maglakad-lakad, hindi namin malalaman na may seawool pala dito na pwedeng pasyalan. Nag-enjoy yung mga bata, dami naglalaro. Wala palang hagdan dyan. Ayun dyan! Ang haba, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon siya oh. May taniman din oh. Ayun oh. Ano kayang gagawin dito mga kasinag? Kasi ano yun oh, binako. Ayun oh. Baka tataniman niya ng ano, mga gulayin. Kasi may tanim na gulayin doon oh, sa taas na yun oh. Dito ito mga kasinag sa ano, Ciudad Verde. Hindi naman ganong marumi ang tubig. Parang ano siya, parang buwabaha naman dito sa lugar na ito mga kasinag. Kasi hindi siya marumi yung tubig niya oh. Hindi ko lang alam doon sa pinakang taas nito kung saan nanggagaling yung tubig. Pero dito sa lugar na ito mga kasinag, dito sa area na ito, napakalinis naman. Wala siyang mga tubo na nakakonekta na galing sa mga kabahayan papunta dito sa ilog. Wala, malinis siya. Iwan ko lang talaga doon sa taas nito. Makakyat daw tayo dito. Opya! Okay, nakakyat tayo. Nakakyat tayo mga kasinag. Ayan oh. Dito naman tayo. Maglalakad-lakad naman tayo punta doon. Ganda pala maglakad-lakad dito, magparapasyal paghapon, lalo sa umaga mga kasinag. Siguro maganda rin dito yung magbibilad-bilad ka sa araw, magpapasikat ka ng araw. Maganda siguro dito. Tataniman siguro yan oh. Kasi nilinisan na yun. Tataniman yan. Gagawin siguro itong gulayan mga kasinag. Ito tapos dun sa kabla na yun, baka gulayan yan. Kasi ano nilinisan nila.
Umakyat, akyat. Ano, kaya mo umakyat? Sisiw. Sisiw ng ano yan? Kolam. Daw, saan mo nakuha? Saan to? Kanino to? Wawa man no, ang liit. Laruan eh. Mga kasinag, may sisiw yung bata. Ang liit to. Sisiw ng ano to? Hindi. Kasi iba oh. Atan. Sa manok talaga ta? Pugo. Sa manok ta? Basa pugo. Tingnan nyo mga kasinag oh. Ang liit lang. Mamamatay na baga. Mamatay niyan. Mamamatay na oh. Awa man. Ayan oh. Oo nga. Ang ganda sana oh. May dito kayo na yung stick turtle eh. Nasaan na? Puna. Yung pagong? Yung ibon mo. Ibon mo yan? Saan to? Ha? O kaway muna kayo sa vlog. Hello. Pangalan niyan kuya? Imboy Oragon TV. Nakapanood ka sa YouTube Imboy Oragon. TV. Nakapanood ka yung Agilang si Bagwis? Wala kasi akong akot ng Napanood mo si Bagwis? Yung Agilang si Bagwis? Sa YouTube? Ako may alaga nun. Imboy pangalan. Oo! Ano ito? Si Bagwis? Oo. Napanood mo talaga yan? Hindi ko kilala ng may-ari. Hindi mo kilala ang may-ari. Nakapanood pala niya mga kasinag si Bagwis. Hindi daw niya kilala ko si may-ari. Ako may-ari nun. Nagtataka siya. Ayaw, tingnan mo ulit sa YouTube. Nakita mo yun. Pangalan niyo ulit? Imboy Oragon. O kaya i-search niyo Bagwis sa YouTube. Napapanood pala niya mga kasinag si Bagwis. Napapanood daw niya sa YouTube kaso hindi niya alam kung sino yung may-ari. Ako yung may-ari nun. Ako yung nag-alaga nun. Imboy Oragon. May baka din dito, dalawa, ayun oh. Sa kabila. Grabe ko. Oo. Oh, hi ka nga, hi. Hi. Napanood ka sa YouTube oh. Kaway-kaway kayo, dali kaway-kaway yan. Eh mga bago tayong viewers. Ito, ayan ito yung vlog ko. Ayan yung YouTube channel ko. Tingin kuya? Ayan, ayan. Oo, yan yung ano. Ayan Imboy Oragon. Yan yung ano ko, YouTube. Oh, yan yung mga alaga ko dating agila oh. Si Bagwis, si Pagaspa yan oh. Yan yung alaga kong agila. Si Bagwis na rin. Oh, yan oh. Ayan oh. Yan yun. Yan yung mga alaga kong agila. Kayo makapanood kayo sa YouTube. Ha, Biboy. Bago mga viewers yan. Viral na daw sila mga kasinag. Meron. Ayan si Biboy oh, kasamahan ko. Ayan. B-boy? Ito, kasamahan ko si Biboy. Subscribe niyo ako ha. Yeah po. May YouTube ako sa TV lang. Saan ba yung YouTube ka sa TV lang? Kaya kung naman yun, okay lang yun. Oo, okay lang yun. O, sikat na kayo ha? Okay. Oh, ano? Birial! Atawa ko na sa bata, birial daw, birial, viral! Viral na kayo. Bukal yata yun mga kasinag kasi malinis yung lumalabas sa tubig oh. Ayo. Bukal mga kasinag tapos doon sa taas may piggery. Alas tik yan. Naisahan ako doon ni Biboy ah. Sasabi ko bukal. Sabi mo ni Biboy akin, paano maging bukal yan? May piggery doon sa taas. Lakas ang agos. Hindi lang makikita sa camera kasi malayo. Pero may isda kami nakikita mga kasinag. Kaya pala nung nakaraan nun, may nakita akong dalawa. May dalang tilapia. Dito siguro galing. Hindi malinis to. Kasi may imburnal. Ayan oh. Aray ko, imburnal pala yan oh. May kuiba.
Oh, halika. Dito, kamay. Oh, dali. Kaya po lang. Kala ko malinis. Ano, imburnal. Kanina nakikita ko dun mga kasinag, kala ko malinis. Anong nakita ko dyan, hindi pala malinis. Kasi yung imburnal pala, yun ang gagaling doon sa taas, dito rin nabagsak. Kala ko malinis, hindi pala. Pero magaganda magpasyal dito mga kasinag. Salamat. Ay, nakapaglakad-lakad. May ano nga dun, oh, may tambayan, oh, sa kabila na yun, oh. Kanina ko yung kubo-kubo na yan. Ayun, oh. Siguro ang presko dyan mga kasinag. Sa lugar na yun, oh. Lalo na may puno ng kahoy. Sulitin ko na ang linggong ito. Kasi bukas mga kasinag, balik na naman tayo sa trabaho. Pasok tayo ng alas 8, lalabas tayo alas 8. Ganun na ang magiging senaryo ko araw-araw. Trabaho, bahay na lang. Baka hindi ko na kayo mga kasinag ma-update sa masusunod na araw. Gawa ng busy na po ako sa trabaho. Hindi rin makapag-vlog wari ko si Mrs. Gawa ng hanggang ngayon mga kasinag, napakahirap pa rin ang komunikasyon doon. Pag minsan nakakapag-online si Mrs. doon sa kabilang barangay, kasi meron naman doon na Starlink, yung solar. Ayun, nakakakonek siya sa wifi, pero bihira kami magkausap. Gawa nung dumaan na bagyo nung nakaraan, grabing naputol na mga poste, tapos nasira yung mga kable ng kuryente. Kaya by December hindi namin alam kung magkakuryente na doon sa Roma. Kaya napakahirap, kaya hindi halos makapag-vlog si Mrs. noon. Kaya ako mga kasinag, hindi ko rin kayo basta-basta ma-update. Kasi nga busy na tayo sa trabaho. Tapos hindi rin makapag-vlog si Mrs. doon. Kaya pasensya na kayo mga kasinag, kung madalang ko kayong ma-update. Kasi need talaga natin ng trabaho. Kaya ngayon sinulit ko ng araw na ito, maglakad-lakad. Ito kasama si B-Boy. Andito nga kami mga kasinag, yan, mapapansin nyo. Kasi marami dito papasyal. Ayun, yun. Ang dami dun mga tao. Nagtatambay sila. Ayun, dami. Uwi na kayo mga kasinag. Nakapamasyal na kami dyan, kaya uwi na kami. May lumilipad din yung ibon, no? Ay, tagak. Ayun, ang laki. Ayun. Ayun, nakita nyo? Ay, malayo. Ayan na, Tagak lang ang ibon dito, eh. Wala akong iba nakakita ang ibon mga kasinag, kundi tagak lang. Dito lang ito sa likod. Sa likod ng Ciudad Verde. Uwi na kami. At kasi nga mga kasinag, hapon na. Mag-asikaso muna kami. Nakapag lakad-lakad na. Tapos nakalanghap na tayo ng fresh na hangin. Malapit lang naman ito dito sa tinutuluyan namin na bahay. Diba, lapit lang. Andiyan na yung bahay, ang lapit lang. Hapon na kasi. Andito na kami. Ang lapit lang nun mga kasinag. Yan. Andito na tayo. Ay, sarap sa pakiramdam. Nakapaglakad-lakad tayo mga kasinag. Balik trabaho na tayo bukas. Salamat sa mahal na Panginoon. Sana malampasan talaga natin lahat ng pagsubok natin sa buhay mga kasinag.
Para mabawas-bawasan na po ang aking isipin.